have people meetings no from church in Mitsalim. So tanang nagatumat sa gingari ang kita yang yaktihan. Alam ay kasakit o mga kagulanan. Atong kauban. Dito may sa Jesus dito may sa Jesus dito. Kay dito'y butang sa kanitnitan. Jesus din. Sigas mo na mo. Ang korda na daw. Ha? Kaya muna. Kamali pa yun. Dire, dapat ikubot. Kenapa tayo mag-adaptor dire? Adaptor dia. Iyang Diyos nung gahon. Turang nagtigo magpinili. Magtawag ato anak ko. Okay, mo ni mga ikso ng young people no sa church in Mitsalim, mga 100 plus sila. Okay, praise the Lord sa mga ikso nga na-watching. Kay Sister Giselle Makiling Palangan. To sa corona kita porong-porongan. Amen. Hallelujah. Amin. Hallelujah. Ginos. Amin. Hallelujah. Amin. Amin. Hallelujah.
Amen. Okay. So mo ni ang mga igsono nga igsoon nga nag-prepare po sa mga panihapon sa mga igsoon. Ano yung gagaw? Okay lang mo ano yun. Live din. Taga-tanggop na gano. Ano po? Okay, ilas lang. Tara lagi. Anak ni Paulo na naman sa dili sa ipin. Sa ipin, magbuwa ni Paulo ng takor. Anak ni Paulo na sa ipin. Ako na ng Paulo. Okay, salamat kay mga igsoon. Din na nagtaman. Lay garang Gino, Emmanuel. Church in Midsalip. Sa Church in Midsalip. Okay, yung people meetings. Isa na yung pipula na, manireho mo na magkabo. Okay na. Okay. Okay, mo na ang local church sa Midsalip, mga igsoon. Okay, mo na ang mga young people, no? Nga nagakatigom sa Fagdaig. Dari ang mic sa box. Okay, salamat kay mga igsoon. Din na lang taman. Dahil ka ng Ginoo.